Magandang gabi muli sa inyong lahat mga kapatid Narito naman po akong muli upang magbahagi ng isang katotohanan Totoo ba na ang Diyos Espiritu, Espiritu Santo ay nagkatawang tao? Sa pamamagitan ni Monsignor Dr. Opines Magliba So, alamin po natin mga kapatid ang buong katotohanan Naniniwala po ba kayo na sinabi ni Jesus na si Monsignor Magliba ay siyang ikalawang sugo ng Diyos? Para masagot po ang ating katanungan ito ay alamin po nating mabuti at basahin ang ating pong ipahayag. Nang si Jesus ay nagsasalita sa mga taga-pakinig sa kanya noong siya ay nag-iibanghelyo, kasama ang labing dalawang apostolis niya, Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya kayo sa akin. At ako'y dadalangin sa Ama at ako'y kayo'y bibigyan niya ng ibang mga aliw upang siyang suma sa inyo'y magpakailanman. Mababasa po natin sa sulat ni John, chapter 14, verse 16. Ang mga tao nagtatanong kay Apo Jesus, Jesus, kung ikaw ay hihingi ibang mang sa Ama, paano ba namin malalaman o makikilala? At sino ba ang mga aliw na ito na sinasabi mo? At si Jesus sumagot sa mga tao, sinabi nga sa kanya ni Jesus, Malibang kayo yung mga kita na mga tanda at mga kababalaghan ay hindi kayo magsisipaniwala sa anumang paraan. So, yun po ang bilin at mababasa rin po dito sa sulat ni John chapter 4 verse 48. Ang mga tao na tagapakinig masyado silang makulit at nagtanong ulit sa kanila kay Jesus. Apo Jesus, sino ba talaga ang sinasabi mong mga aliw? At si Jesus sumagot ulit, mula ngayon ay sinasalita ko sa inyo bago mangyari. Kayo'y magsisampalataya na ako nga katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo ang tumanggap sa sino man sinusugo ay ako ang tinatanggap at ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. Yan po ay mababasa sa John chapter 13 verse 19 hanggang 20. Ngayon ang mga tao ay naging palaisipan ang mga sagot ni Hesus sa kanila. Ang tanong, bakit hindi sinabi ni Hesus ang pangalan ng mga aliw? at hindi na isulat sa Biblia ang pangalan ng mga aliw. Ano nga ba ang nangyayari o magaganap sa kasalukuyan? Hindi ba nasa Second Testament tayo gumagalaw? So, kasalukuyan o present days. Tayo nabubuhay araw-araw kahit sabihin mong naisulat ang Biblia, long long time ago ay tayo ay nabubuhay sa pamanggitan ng kanyang nilalaman. Ngayon ang tanong nasaan ang mga aliw? Yan ang karamiang tinatanong ng ating mga kapwa. Ang mga aliwa isang Espiritu Santo na nagkatawang tao sa pamamagitan ni Monsignor Dr. Rupino Sarmiento Magliba. Bakit siya? Dahil ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama at sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat sa sa inyo'y aking sinabi. Mababasa po sa John 14 verse 26. Tulad ng panahong kasalukuyang ginaganap ang Old Testament, ang panahon ng Diyos Ama, Jehova na nakakita rin ng kapangyarihan. Gawa na hindi magawa ng ordinaryong tao, kababalaghan ang Diyos Moises, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob at iba pa na isusulat sa Biblia. Ganon din ang kapanahunan ni Jesus, mga kababalaghan at kapangyarihang nagawa niya na nakita ng mga tao at tagapakinig at ang dalawang, labing dalawang apostolis niya. Kaya sila naniniwala na siya ang sugo ng Diyos Ama. Siya ang Diyos na nagligtas ng mga kasalanan sa sanlibutan. Ganon din ang Diyos Espiritu Santo. Siya ang nagpaalala sa lahat patungkol sa Diyos Ama at Anak, mga taong nakakita ng kanyang kapangyarihan at kababalaghan. Ang pakikipag-usap niya sa Diyos, Ama tuwing Simana Santa, na siya ang magsasabi kung anong mangyayari sa hinaharap. Maraming taong nakakapagpatunay at ang kanyang kapangyarihan at kababalaghan. Pumarito sa lupa upang hindi hatulan ang mundo, kundi iligtas ang mundo at ang mga taong naniniwala at sumusunod sa kanya, siya ang kumakatawan sa Diyos Ama, dito sa ibabaw ng lupa, sa panahon kasalukuyan. Siya ang anak ng tao, ang ikalawang sugo ng Diyos na magbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga taong naniniwala at sumusunod sa kanya. Siya ang Diyos ng lahat ng nilalang sa lupa at sa langit, ang Diyos ng ating mga magulang o ama. Siya ang ikalawang sugo, ang Diyos Espiritu Santo, ang kanyang pangalan sa pamamagitan ni Monsignor Dr. Rufino Ismagliba. Nabitbit at daladala niya ang kapangyarihan ng Diyos at Espiritu ng Diyos Anak. At siya rin ang may kasuotan, King of all Kings, Prinsipe ng Kapayapaan, ang Diyos noon at ngayon. O basa po dito sa sulat ng Eksodo chapter 3 verse 14 at sinabi ng Diyos kay Moises, Ako yaong ako nga at kanyang sinabi ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. At sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon. Nang Diyos ng inyong mga magulang, nang Diyos ni Abraham, nang Diyos ni Isaak, at ng Diyos ni Hakub. Ito ang aking pangalan magpakailanman. At ito ang aking pinakaalala sa lahat ng mga lahi. Ngayon, kung palaisipan pa ho sa aking inilahad, pwede po tayo magsaliksik sa ikalawang sugo ng Diyos Ama at Anak. Ngayon, hindi pa huli ang lahat, mga kapatid. So, alamin po natin. At, saliksikin ang lahat ng mga bagay upang malaman at matutunan po natin ang buong katotohanan. Mga kapatid, ito po ay isang pagbabahagi lamang para malaman natin ang katotohanan. Hindi pa po huli ang lahat mga kapatid. Marami na po tayong mababasa sa mga nagpapatutoo. Ngunit ito ay katotohanan para sa aming mga krusado. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Amar SM, bless you all. Ingat po kayo.